So sayang, wala kaming nanganap na sampayan. Tingin na lang kami sa ibang tindahan. Ayaw, grabe. Jeb, abaya man na ito nga TV ta. Makita ti kadakkel na. Gabi na, nagabihan na kami. Uri ka. Siguro in the future, papel na lang ang TV. Oh, ang daming pumpkin. Yung kalabasa. Oh, kalabasa! Tapos kung kailangan, iganon na lang. Nasira. Tapos dito may scotch tape rin. Dito. Kasi pag inaano ko to, pag nakatayo, sandali, nakaganon. Oh, palaging nahuhulog yung sampayan ko. Hindi na nahawakan. Kasi kung mabigat yung sampayan na ano talaga na anong tawag doon? Matintinag. Ito sampayan. Oh, nahuhulog pala. Ito rin. Kaya ang naisip namin, bibili na lang kami ng isang sampayan pa kasi kailangan namin dalawa minsan kasi maraming labada. Tapos ngayong winter medyo matagal kapag mag-dry. Kulang daw siya. Ang ganda. Yung mga ginawa nilang mga decor. Mabigat ito. Ilang kilo yan? 8 kilo. 8 kilos. This is no. Yes, klein. Yung maliit. 4. Say papa. Das ist voll einfach. Ito lang yung meron, yung pang ganito lang, yung pang bantam. Tapos yung ganito. Pero meron na kaming itong style, yung pa side. Yung gusto namin yung pataas. Das kostet so. Ay, ano ito? Pang ano yata yan? Yung parang hanger. Ilalagay mo to sa sa taas. Sa taas? Saan? Kung may ganitong ano. Okay. Parang hindi ko mag-gets, pero okay lang. Ano to? Ganun din para sa taas. Ay, van. Para nga sa, anong tawag doon? Wall. Para sa wall. Siguro, ito, parang Oo. city bat. Oo. Para I-fix sa mo, bat, yeah, Tapos para sa bat. ganun. Tapos kung kailangan, iganon na lang. Yeah. Diba? Oo. Maganda kaya ito. Kailangan, si Jim. Meron naman ganun. Meron naman tayong ganun. Magbutas sa sa wall. Ah. So sayang, wala kaming nanganap na sampayan. Tingin na lang kami sa ibang tindahan. Dartpins. Ay, ito dart, oh. Maya? Dartpins. Mama, das ist ja voll teuer. Kasi si Jeb nagda-darts. Naipakita mo na ba na nagda-dart ka? Dartpin, Papa. Ito Sa hindi video? pa. Papa, Hindi pa. kannst du mir das Dartpin kaufen? 4 Euro. Napintas pati kasi nga quality, Jeb. Oder es gibt... No. Mama, es gibt... Guck mal, Mama. ko pang Say, Leon. Es gibt so Mini, so Kinder. Kinder. Ay, Kinder ka no dito? Papa, Kinder? Na, ich Nein, glaube nein, nicht. nein. Nee, Das nee. ist auch für Ding, aber. Vorsicht, ja. Yung sky, oh. Nakita mo dyan sky, Jeb? Oh ja. Ang ganda, ano? Ngayon ko lang napansin. Ganda rin yung building na ito. Old. Dito ang puntahan namin. Ich bin ein bisschen müde. Müde. Antok daw si Liam. Aber geht. The sky, oh. Ich darf sicher im Auto an. Ito, ang ganda. May kumulang. Oh. Maganda yan. 20. Die mit dem F oder mit Noch, Ang Eisenbahn, das. noch weiter. Da, hier.
Ja, ja, aber das ist nicht das, was ich will. Mama, da. Nee, nee. Alam mo, Ay, nako. baka hindi na uso yung gano'n. Leider okay. Oo. Siguro ano na lang, Mag-order tayo online na lang. online na lang tignan natin sa internet, no? So, wala. Warum piepst so? Ito na lang titignan natin. Parang ang ganda. Ano yan? Mama, Kursunada pa ich yung will color. lesen für mich. Ano yan? Paglagyan, parang mga paglagyan na maliliit na bagay. Ganun. Ah, Mama, dafür ist Ja. das Samen. Yan, yan. yali, Ich brauche ein Besen. Besen. Kailangan daw ng walis. Ja, so ein lang wie sowas. Ein Besen, der echt mag ich. Saan mo naman gagamitin yung Mama, ich brauche walis na yan? einen Besen. Umalis. Ang daming pumpkin. Yung kalabasa. Oh, kalabasa. Kalabasa. Bili tayo ng maraming kalabasa. Pero Muslim ginagamit nila doon pang deco, di ba, Jem? Ach, Oh, das pang- Eis. Oo, pang deco sa Kasi ngayon, pang yung Halloween. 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 Ang ganda yung init. Ang ganda yung init, oh. Pero gabi na. Gabi na. Wala na. Wala na yung sampayan ko. Tingin na lang kami online. Siguradong meron yung ganun. Okay. So, pupunta tayo sa next na tindahan. May titignan lang kami. Dun Jetzt sa sind wir next. da die Straße. Den Kürbis. Hast du den Ja. gesehen? Grabe, Jake. Da. May nahanap si Liam, oh. Ich glaube Gummibär. Gummy bear Soll ich daw. mal aufmachen, ne? Buksan daw niya. Sige. Aber das war auf dem Boden, aber es war zu. Yeah, nakasarado naman. Kannst du mal bitte aufmachen? Ne? Vielleicht ist dann eine Halt mal Überraschung. die Kamera. Ja, gummy bear. Oh, Gummibär. Papa, ich habe Gummibär gefunden. Nakarikap am mat? Boden. Okay lang, Lecker. dayto nabiru ka na kasakwanti sa tour ni. Nakasarado naman. Okay lang. Oh, dito na tayo papasok. Lecker. Anya dito nga shop dyan. Parang mga electronics. Electronics, ganun. Mga TV, cellphone, Oh, mga ganun. mga basta mga sound system, mga radyo, mga ganun. Okay. Appliances. Basura ko muna ito. Oh, may ilaw pa sa... May sampayan dito pero yung ganito rin, yung pa-side. Yun lang ang meron. Tsaka plancha. Ah. Oh, may roboter dito, oh. Yung vacuum roboter. Uso na rin. Ay, grabe naman. 800. Vacuum. Kanya itikitan tayo? Nintendo Switch. Mama, guck mal. Ah. Sowas braucht man. Sowas muss man kaufen, um an diesen Fernseher zu spielen. Sowas. Ganito daw, yung nakita sa kaibigan niya. Yan ang uso ata ngayon. Nako. Asan na si Jem? Grabe. Ang lalaking TV. Ang laki-laki. Ayaw, grabe. Jeb, abaya man na ito nga TV ta. Makita ti kadakkel na. Ang laki. Mama, Spider. Ito rin. Hab ich gedreht. Nakakaano sa mata. Parang Mama, so ein Film hat
nicht angeschaut. So ein Film von Spider-Man. Pero yung, ang ganda yung ano niya, ano yung, ano yung build di Tagalog? Mama, guck mal, das. Mama, dieses. Oh, ich hab Picture ba? Yung du hast picture? nicht gesehen. Sowas habe ich gehört, sowas ja. hat Patrick geschaut. Ito, nakita ko yung tibing ito. Tignan nyo, oh. Ang nipis-nipis. Ito yung thumb ko, oh. Oh. Ang nipis-nipis. Ito rin. Lahat manipis na yun. Ito yung thumb ko, oh. Siguro napansin nyo na kung anong tinitignan namin. TV. Kung napansin nyo sa amin, wala kasi kaming TV. Eh, na ano namin, napag-usapan namin na maganda rin naman siguro kapag may TV sa sala, di ba? Oh, may nakita ka na? Ito. Ito yung Bolsonaro namin. Pero yan o. Grabe. 1,444. Ganun rin ba kamahal ang mga TV sa Pinas? Curious lang kami. Pero maganda to. Napintas ti ko na. Quality na ano. Sowas. Samsung. Wo können wir den Samsung kaufen? Tapos manipis siya. Manipis. Manipis. Ito oh. Siguro in the future, siguro in the future, papel na lang ang TV. Tignan mo to. Grabe. Tignan mo Ito, to. oh, grabe. Iabay mo kay Jet. Grabe naman yan. Na TV. Parang glass. Parang madaling masira Pagita mo to. kapag kunting lang ano. Gabi na, nagabihan na kami. Nakakahilo dun sa may TV. Kaya Jeb, Yeah. wala kaming binili. Tingin-tingin Mahal. lang muna. Tingin-tingin lang. Wala namang masama kung tingin-tingin lang, di ba? Asan yung sasakyan natin? Magpaalam na kami. Pauwi na kami. Diam, sa Diam. cheers. Oh. Bye-bye. Tschüss, Mama.